Hello, good morning guys. Good morning to all of you. Now, ituturo ko naman po sa inyo kung paano akong gumawa ng chili oil. At bago nyo panoorin ang video ito, sana ay mag-like, share, and subscribe kayo sa akin. Huwag nyo kakalimutan. Guys, ito na mga kailangan ko. Ayan, hiniwa ko na yung chili na maliliit. Kailangan maliliit. Yung onions na maliliit din ang hiwa, salt, ang konting suka lang, pang preservative ko lang yan eh. Ngayon, yung oil na ginagamit ko, it's either vegetable oil, merong vegetable oil na hindi siya natutulog. Dito, ito yon. Or, if you want, yung olive oil. Ako kasi, ang ginagamit ko olive oil kasi mas magandang texture niya. Ilalagyan ko rin syempre siya ng atsuete, pampakulay. Para umpisahan na nating magluto dito sa pan. Maglalagay lang kayo ng oil. Nako, medyo maganda na naman ang boses ko. Medyo dagdagan nyo ng oil. At sa medium heat lang. Ayan. As usual, onions muna. Pag medyo malambot na yung onion, hindi siya yung na masyadong luto. Basta malambot lang siya. Ayan, makikita niyo yung sibuyas, medyo ibabong na siya sa oya. Ayan, pagka medyo ganyan na, ayan, ibabaw na lahat, kaya lagyan na natin yung chili. Tandaan nyo sa pagluluto, madali siyang gawin, pero kailangan pasensya. Kasi kung yun talaga ang passion nyo, talagang okay. Yan. Kailangan nyo lang siya, kumulo siya. Lagyan na natin siya ng konting salt. Paprika, pero hindi naman necessary. Konti lang kasi ang nilalagay ko. Pampasweetness pa rin. Para may konting anghang, may konting sweetness. Hindi siya masakit sa lalamunan. Kaya ano lang siyang kumulo ng kumulo sa mahinang apoy hanggang sa siya ay maging soft na. Soft and well cooked, but not burned. Nilagay ko na rin yung konting suka. Konti lang. Mga 1 tablespoon. Huwag nyo hahaluin pag kumukulo suka. Minix ko lang siya. Ayan, ready na ang ating chili oil. Guys, kung gusto niyo siyang maging more smoother, kung meron kayong ganitong hand blender or depende sa inyo kung gusto niyo ng buo-buo or whatever, pero tinry ko lang siyang maging smooth na ganyan. Ang ganda-ganda. Tandaan nyo, ang sili ay maganda sa katawan. Kaya hindi ako nawawala ng ganito. Sabi nga nila, kung gusto mong mabuhay ng matagal, kumain ka ng sili. Isang sili sa isang araw. Aw! Yan, sasalin ko na siya sa mga boteng ganito. At tandaan nyo, yung mga paglalagyan nyo, sterilize nyo muna. Ako, nilagyan ko siya ng mainit na tubig. Parang binalawan nyo siya ng mainit na tubig. Ayan o, ang ganda-ganda o. Wow! Yummy, yummy.
Ayan guys, tapos na naman tayong magluto ng isang special na chili oil at sana sa susunod ulit at wag na wag niyong kakalimutang mag-subscribe, mag-like and share ng mga videos ko. Sana ay nakatulong na naman ako sa inyo. Love you all. See you next time. Bye bye.